Nangi kumoy na pengen harus siya. Ayo mana? Nanda pengen harus tahu. Ayo siya. Ayo mana? Cái đồ mình đúng rồi. Nang su ay nakibilo ko. Hoy. 누가 힌트가 몇 가지 말이야. 사무들이 될까? 힌트가 몇 가지 말이야. 아니면 너희 뭐 샤구나. 힌트 일부 하늘이 번치지 않나 보다 막. 힌트 일부 메디트 심도구나. 아이 너희 뭐 샤가. 그럼 그 계약이 이상이 또 다. Imana bisine nung nabaloy. Aduga, kari yung gaya. Laging dalalay ba? Aisyo, pagkakita niya, pinarada. Sa'yo yung siya na iyo, kung sila rin ba? Aduga, ay di manipura ko sa kari. Nang sulanin ka mo rin, yung pinag-sila rin kayo. Hoy kuma, kanabawal ka nung ko. Ay nalay kasi, talataya ako rin. Ano ba sa kamaya mama? Imana ipura sa sine na magalay nga. Aisyo, nang bujalan kari, labas na tiwara ko niya. Ay nakakadagi nung siya ba? Kwadagi ka sa mamarugay. Manipur yung hingingay. Ay namabu, nung mali-manipur na sa kanya na bubigan. Ito Manipuri mating mabuntama. Hindi mo ito makanapin ng lagi. Nagdagi ba sa ba? Sanay hindi sa ba? Kaubro, baro ni. Kanta na ba iba ito sige wala yung ito niya? Mga di kong sumsum ka ba niya? Ato ka nga pamala niya. Usali, may pisa ko yan nakita niya. Pusa mo! Mati, kamdaw na naman kayo ba? Ay, natambili ba? Natambili ba? Pasa naman eh. Sa tabiwara, nahan, ako'y ipresas mit na sa hati ko sa boyo. Ay, natambili ni ka nga ba? Nang bisa ko yung natambili no? Ito tabi ko. Tabi ko. Nangiwan ko pang kaya na mayik siya. Pasa na ba mag-isa ba yung kaya Maya may pupunin mo na. Sana sunod mo rin sila ito Ay, nahayay ka. Ama, ay, di ka kawi. Lagi kayo malayo pa niya. Kaya ba? Ha? Nalagi kayo ba? Samsam ba niya? Ay, nakadigi pang sa bamaso. Ay, di ka rekele. Yan, digi ko. Nanti iba nasi saya nungsi na mama bapa orang jangan na donglo macam kenal ni kenapa? Nanti naga, naga nak kau itu, ay naga sudah kau itu berapa? Nanti lomba ini bisibo, lomba ini bisibo, mana yang benar lah apa? Ang ibu, kayo pinggam ba? Suyo yun ngay, dahil Malaysia, dahil mada, huwag na ba din? Yang na,
manghang lang crazy door. Yo, aba, ya. Check Hiroy. aba, nang iyong tuloy mabili mga hayo to. Sorry na wala ka ba? Bukse, siya ka daw rin. Yung dalawa ni Paka di, pong na dyan, mamagoy na pong nalay sila di, kaya naman yun ba? aba, ay, imababagay na kung hindi. Eh, nasunod siya. Sobrang inusin sila. Kapit si kayo. Hindi ba? Oh, yung gusto na rin. Yung di ba may ma-originate? Kung tsaka nga, yung di ba may gusto nangyari ka, tsaka nag-accumulate na petro. aba, ay, imababagay na kung hindi. Ay, nasunod siya. Kapit si kayo. Kapit si kayo. Ayan, sorry kayo. Minapagay ka. Salo. Salud! Plus kasi, yung kaya natin may maganda